trabaho doon.
Gimana kung kalan doon tutubigan? Ginagawa rin pa.
Tayo po manok.
Tre? Yung matagas na. Gusto nga naging buwang kalog na.
Ang sumakasal, wala. Yeah. Uga pa? Ang pulo. Iyo, pero uga. Ano sipe? Ito manulog ka pa? Ha?
Ano nga dyan? Wait. Hindi pa pa nag-display. Ay, na si Pusing mo.
Ito, iba po, ang kaya po. Berapa sih? Pag-20. Bueno. 20. Ano lang siya pa? Ano yung
ba naman? Iba to. 20 kilo, 20. Ay, naka. Buha ba no? Balik ba no? Hindi magkara. Buha ba no? Ba?
Komporte. Komporte. May bananak pala. Ano mo, bananak? Bananak. Bananak. Oh, meron naman daw. Diba? Meron ko yun eh. Wala na. Wala na.
Ay, naku, tuto. Awas. Awad ng pa. Ayaw. Para pa awad stress. Mga yun. Ayan. Pero kapag dyan lang, mga hirap ko ang Sirang pa ini, yung naman nun, iba po lang sa Ibe. Dalan, unaw, tutungin ko lang. Ito nga sa libor. Ito ko lang, Wala, wala niya. Hindi ako naman. Jake, kaya mo ganun, Jake, pasala ko mga ano. Ikaw pa kung lumasubo. Ano na siya? Obserbasyon ng yang kutero pipirira sa abot naman. Ayan man.
Dapat ang bindo. Yun. Dapat siguro ang tol ba ka tol? Kita sang kilo kanino. Wala. Medyo kamari kayo sa kamay ko.
Pineda. Ay, kita sa lahat. Yo. CCTV pala ito. CCTV pala no. Tapos iba sa kamay eh. Ha? Jadiling sa Tagiranda. Yun, natin ko daan. Wala. Grabe ka. Grabe ka.
naman sa masulang dalaga. Ano ano, bubuti sa naot. Alam ko pa rin nga ako at kamay sa 30-40 taong. Hindi. Mahal, ano, kasi kinay ng asilo. Kita nindo lang, marita ka ng bubantay. Sabaka nindo. Ano yan o? Ay, yelo. Ano masarap ka? Siyempre sa pa dyan. Sarap na ka po, ma? 3,000? 3,000 ka ba ka? Agad? Dahil pa man? Ano si sir? Ano ka ide? Ikaw ba, di ka nagpaano pang, ano mo? Magkakaraon ba para pa dyan? Marjot, tanig mo dyan sa ide? Sige ka sa ayagat at kadayaw, 1,080 ang bayadan. Paano naman? 1,080. Nagigay. 2,000 man daw ba ka? 2,000 man. Marjot na pinano ko sa ide sila sa San Vicente. Ay, Lagi na kapasa. dahil ako matakot arog ba kakaan. Ngayon ko tadi na raw, magkabaka pwede pa Ayaw wagwan eh. Mariyaw ka ma. Yung padala na isang tradisyon nyo. Pares ka mo doon ang pukad. 3,000 man ba kaya? Ibang ka. Adang siya para mo ko. Ipa kinis. Ito. Ano? Kailangan. Kanila. Kaya mo, wala naman natawag ka mo. Ano, pero pagbigay natin pandong ano na yung body. Tapos mo na nakali ka at kumang Yo, ako sa lao. Ya. ano? Masira mo na, sira? Yan dito. Ako sa travel rin. Dalang ka, hindi ka na nakalanila. Hindi ka nagamit sa ano ka. Si, ano, santaan ko. Hindi ako siyang tao dito. Para ka na ba nga mo Sino? Kamay siya. Kuya, tuwan ang kilo kong dala ko ang katawan. Ano ba na wampur sa may mga food pula dyan sanggat sa karay.
Ano mo plan? Okay, no? Ganto. Kapanga. Oo, lang sa tao. Ano sa Ano ba sa pili ya? Tarte. Sudan. nakabot na nabili pag nakano. Tulo naman ako na dito sa pap. Mabuko ko man. Yung video. Parehang bili. Saan kami naman? Barikada. Diyan na ba, ate? Ah? Sudan. Ano ba mo? Ah, sulat. Bitin. Bye-bye. Ang galing mo. Hindi ko bari apa. Ano ka sa karo? Ito mo. Tama. Kuya. Ano sa ano yun yung duwa? Nagtada iyo mo. Kapag-ayos ka na naglago. Ano? Hindi ko kahit nakatabang. Nagtambay ka. Pinakala ang kira din kita ka mama niya. Katrabaho ito. Basta, ano na gusto dito sa... Ano na gusto dito sa maliliit na eskwela? Kami gida eh. Yung eskwela di Gabo. Nata. O ba man eskwela? Ay. Kadalit na yung klase ka busli. Get. Maliliit mo sa lingwa. Parang kabaho dahil. Nata daw. Dahil kurente. Ay, gas mo ng gas. Ito dahil ang ibang kuryente. Tao. Ang halik na ba ka naman basta? Ako yun. Di ba nga eskwela ba trabaho ko Gabo? Militar nila eh. Mapansok pa ang kuryente. Diba, dito. Barato pala ang meter kung ano. So, sa meter sa akong punta rin ko naman sa. Nalikin ko yan. Ay, magkakapit pa yan ha. Ay, kung pala naman ito. So, para ko ito, ulit na lang. Arap na kuryente. Ang kasi sa rin, dalawa pinambay. Pinambay pala sinagkakarabitan. Very important din sa mga sarilo kito na sinagkakarabitan mo niya. Kasi talo yun na. November. Ay, October. October na. Isang taon. Ay, manila tigaan na nag muli na siya sa pagkabak ng komputador. So, mga sa ano. Sige, ikaw, baka ka. Yung ko may, hindi mo naman si ano. Ha? Mahal yun sila sa ligis.
Hindi mabuhay. Yan. Nato mo. Wala. Oh, pure pa.
Good pala ko. Mama ito. Ay. Ano ba yung masarap ka mo, boy? Iyo. Sabi ba? Wala na po na yan. Iyo. Sabi ko lang. Kulang ang mga tao. Ilang sa tribunal. Ay, ba? Mura mo na. Alam mo ni magaya. Hanggang banggi mo na. Wala na. Uy! Halatan mo basta pa ang sinuya. Yan yung paradise. Kapasan. Pararan din. Pag-umpok ka. Lagi pagkada si Ryan. Tinda. Ano yan?
Yan na si Boy. Dahil pa. Magalit na. Magalit mo ba ang basin ko, honey? Wala. 20 kilos pa. Ano sa kain eh? Iyo. Burnout na. Programa ba siya doon sa lab ngayon? Kung nalakuha mo sa Indo? Programa? Eh, kung baka sinabay sa pagprograma ni Diano o dyan sa... Ayun, ikaw. Ang balik ka ro. Ang kumente. May programa ba dyan sa programa? Hindi mo sinabay ano?
Ibulog na sa lima. Partisan. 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 Dito ko baga sa ano, Partisan. sa nato. Partisan. Kailangan pala natin magkakasigan. Partisan. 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 Eh! Partisan. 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 Ilang tinawag kay Gandre? Bird. Hindi na ba sa nagayon? Hindi ka naman sa mo. Ano ba ni din? Kaya akong babon. Hoy. Ha? Yun. Bukas. Anong kumunturon ko? Nakalapit ba kayo? Meron kaya ako Nagigito ka dyan. Bukas dito. Inaurong ako kayo na nagtula ay siya sa lalita na sa nagtula dati. Kumara niya mo sa naram next. Kamali sabi ko, kaya pa rin ako ay pagsisimila, sinabita ako. Pero isa pa nga yan, digdi. Nagdito ba? Ano, di niya pa daw natatarang. Kasi, ma-exam ba beso? Baka nga ya. So, namatraining na sa Baka nga ya ate, kasi nga ya mag-iumulan niya ko. Ay, tanong niya. Ay, kasi na niya. Pero ito tarang na dyan niya. Yan mo kasi ang bibigay ngayon. Dito sa ngayon. Oras na po gusto niya dyan. Tugang. Kamadyan na niya. Madaling nga dapat pababa na kang timbang. Kanugin ka lang timbang. Tabaon. Tabaan nga din. Dito naman. Imagine nga ni Baby at matraining nga ni Kuya ang timbang. Nakatraining ko ulit. Ako na nakabuti. Dito ba? Ano pa? Kaya ba ako manubuti? Karaday, karga sa kilo. Kapataway 200. Uli, bituhan na sa kilo. Bago. Pagputi ang kayo mo. Ito ba yung sila? Ang kapag. Pagbalik ko na kayo. Pagbalik ko muna sa inyo.
Ako yung wala kasi. Dapat kayo ni baby. Kaya, pagbalik mo na. Bilis nyo. Ito. Ah, Pat? Wala na ka din, baby. Wala na ka din, wala na out. Ako pa. Patot pa. Tapos sa pwesto. Tulong pa naman. Tayo mapapalit-palit sa duwan.
na mo, dapat na Verdad, hindi. Eh, nasa W ko pa kung... ha? Isay. Oh, ikaw ba ako lang oh, di pa ka breve na rin. Ano ako yan ako Saga. Oo. Ano ba na ako siya Paulo? Ako siya Paulo ba? Kaya mo, ako din alam. Pinamanong ikaw, pinamawid yan mo.
Sagit sa yaga. Wala na dyan. Ano yun, di ba natapos mo na? Araw na may, ano pa tinikiran yan may. Bakal pa kayo na ano yan. Algan mo ka kayo. Bakal na naman ka ba? Dahil ito, pa naman. Niraman, hindi rin magbakal sa nagulong. Yun na naman, mapualan ko sumagit. Kayo ko na kaya mas-araw sa kanya. Saka magkakaya, pero kita mo. Kaya na, ubus lang pa, kaya na pagpapakin ang kaya magtinda, din gano'n sa, ano, Wala nga yun. buwan na, makuha na magpa, buwan na kainin doon, hindi ko sa kainin doon, Pero nga, payo. gagdag ko ng gas, kaya na, hindi ko ano? Ha? Ligaw? Yan sila. Kung sa kaya ito na, nag-ako na tayo, nag-ako ko ah. 150 na mga paluwas dito. 150. 150 sugma? Ha? 150 na sumakalaan eh, may tanggal sa mo. Mahal, dahil sila sabi nila sa ligas, kaya mahal na sila. Yeah, boy, wag mo magkakalindo. Kami kung magdumalang pa sa inyo. Mahal, may pala makapulay, may ano, makabwa. Natugala sila kan sa barangay. Ano ko ba na? Kasi alin ba? Yung pa ba kung saan mo? Ay, masaya pa rin mo. Mauna ko lang yun. Di mo buwan siya. Pero ang pala na dyan sa mga puro masabi ng ibang alam niyo. Kung paano mo ginagawa ko, kung isa ko, sugma, may pina naman. Suarin, Pina ko mo. ano di program? Sa pina ko. Para sira? Oo. Hindi man din nakapa. Balik siya, nakakuha ko si Eko, wala. Kuya, balik para nakakuha ko si Hindi nga pa Kaya, hindi nga pa puro masabi yun. Hindi mo pa puro baga, o sino ba, hali ito, tulungan ka na nga niya.
kukulo sa lain eh. Pakay pa ang pakulo. Ay, kung mapit ka papa mo? Ay, papa mo? Sino ka endon? Ay, nanagan. Ay, nanagan. Siksi, yung ako doon. Ay, nagbaliw. Sa laog. Masampurado ka pa, sampurado. Ay, gain na. Kung magana ka may liya pa mga dumasingan, nagbunay ka bayan ako. Ay, tumawan mo. Ano? Hindi nga, ano ang pamawan mo? Ayun naman ang sampurado. Oo, ngayon ko lang. Kaya ka tayo arap dahil pamawan mo? Uy! Kaya ka tayo arap dahil? Ginawa na. Ewan pala. Mga rin. Hindi ka. Bukan ang pagkain. 160, 200, Ito. 140 ng kasi ang tangan. Ata. Mak. O, dede, kulaw mo kami ang kataway niyo. Ano sa English? Iba, masukaran. Luya, igwa pa ka sa rehet. Dua ka pa pensa. Ang bangas ba na kayo? Iba ka na ba? Ano ba? Nagpapakli. Walang no, ito kayo sa inyo. Bakit yung bulan ayaw? Hindi na nagbilaw. Sarado ka ba naman? Akong pagkakaan ka naman sa mo. Yan. Wala nga, hindi na TV. Kung ano lang, saan ba yung nanis na, natin sabi ka na, Jake. Pilit yun, 200 naman ka na. Ama yun may wala dyan po na, magkakada. Alam mo din, sila. Yun. Sila magandang pa. Sila na, wait lang mo. Sila ilit ko. Huwag mo sa adilit. Anong medasa na ito sa magaan? Sa magastan na rin ito.
7 months. Pero sa iyo, mag-tutok. Muli. Dahil naman nag-jack. Eh, kung saan sila yun? Kung ano naman sana, ay tinis na. Papay tinis kaya ito ito. Hindi, ano na sa kumpalasin ba? Luwakan. Hindi, masipag sa kanya lang mo. Ha? Bandar na sana. Wala! Uli dyan! Wala, bangyaw ka na, gulit ka hindi. Sabi ng ama, kang anak dito, pa kayo. Pamagay ka ng eskwela. Saan ka nagkaklase? Sa tabako ay, para tabako ay, basta tayong klase na barang out. Ay, di ko pala na magkakanap ng eskwela. Ay, di ka gusto wala. Saan ka nagkaklase? Ano na klase? Saan nagklase? Ha? Hindi ka tawa. Kaya nagkaklase. Ha? Buong talaga ang first time. Kakasilpon mo ay. Ano, di ko Wala, palitan din mo. Ano? Ayan, ano? Naka. Matawag ka yan. Ay, gari. Kaya ni Bran, sa Mumbai na lista ko kung pisaro. Mura na palan. 1 is pisaro, 1 is na ini. Kanta kumawag, pwede ba? Ano dyan? Ako ang sabi ko, ano, masya na Mumbai si Jeep? Ito pugi, desktop. Ang mapapakita ko ron man sa ito kuting alam mo. Dahil man nag-down dito. Tuwarin ba kita dito sa kamay? Okay, yung pisang-pisalat ko baga, bayad na yun. 1,000 isa na pila. Mahapong pinisa. Ano, Chavez? Di ba may dalawang tuwan? Ha? Sana malinis. May dalawang tuwan at baka ako po. Ay, Buga, bilhin mo lang yung ano, nulugan ko na lang kayo. Tubuan mo na lang ako. Hindi mo alam. Ano? Hindi lagyan ng TV. So, Ma, mari ba? ano? Hindi lagyan ng TV. Ayun, baka. Hindi pa man. Yun na. Karin. Dali na, yun na. Aray, dito yung boy. Ma! Maria!
wala na ang bataway, mga batong bataway. Hoy, ka na lang bataway! Ano siya? Ano? 200 ang kilo. Wala na. Dami naman ang no? Ako, baga. 2 kilos, ano? Ba! Mataway. Lima ko di. Nakabangan ka na sa to, ha? Nabangan ka na. Tapos napalikyan ako yun. Ah, dyan sa mga hilo mo yan mo. Ano mo sila? Yung hilo. Apa? Ayun, ayun. Pag-go na. 200 ang kilo. Pag-go na yun. Hindi mo mga ano ba yung pangarap ng dagat? Ano siraan? Pangarap mo na parang sige. Arungan. Arung-arang. Arungan. Harong-harongan. Okay, wala na mga ito kasi doon no. Dito na po ba't namin siya? 200. Tapos ang bako po, kung sa dagat, hindi na sabay. Ano ba kayo? Yan, ba't na ba yung Yung darap laon. 200 dapat kilo. Hindi Kaya po ki, bantay ka lang siya. Wan, sinabi ko yung panos, mataba. Wala biskandala o, baka Bang siya. Uy mo, mataba ulit mo. Hindi ah. Ay, ko ini kamu sa iyo. Udah sudah. Berapa kilo ini mah? 50 plus 208. 200, 200 kilo dia. 200. 200. Sobrang sarap dito. Ini kan ya. Pwede ah. Oh, giling mo daan. Kaya magsinasama ka na mag-abi dito. Sabit lang nga isang karayaan niya kang numero kalay-kalay tango na. Then makatama ka. Kasama ka mo dyan. Naiko. Ganaan ka nila dyan sa kartong man ang nag-20-31 mo. Pagaling nga, nabili mas lasik. Bago mo ining para sira. Pinira dyan na, ipuro ka sa banggi. Sa Kaya ayun. naman ka na mabina, no? Maubit na. Pero kanya ang mos-mos. Ito po na sila sa Ano din yung eskwela? Din yung eskwela. buwa. Hindi, may biscuit.
Anong luto kaan? Ha? Ito ah. Bitinan on. Oh. Oh. Ano ka para hiro? May bilang ha? Tayong bangaon. Ano yun? Ano boy, nakaubos ang kape mo? Ay, yung pasok siya. Ugi ko kung mo nag-ibalik ko sa kinakakan. Pinaramang ko na ito. Kaya niya ako kumalit mo sa pamuto, matuwa ko sa pamuto. Kaya nga, di ba, kaya sila, kayo yung magawa. Pero lumiyaw pa ito. Kita ka ba? Hindi pa, magbadi na mo yung kambulbalanak. Masurang bulbalanak na ito. Boy. Sila ini.
akong doon klase na mawarang allergy ko. Ano? Pinality. Di ba ang pinality mo? Pero ang allergy mo, nakaba rin. Marido, doon dito. Ako lang dito sa mga. Hindi mo mga ano. Napagbalong ka mga aking. Pira yan. Hindi ka matana. Napagkainin ko. Kuyang kanya di katindahan. Kasi ka ini. Dito ngayon dito. Salamat. Ako talaga ko isang gatos sa mga. Wala sa paano ang pang-araw-araw mo. Pwede man ka mag-arap ka ang buyo, mag-iwayaw yan. Pwede man. May tara din siya nakante. Uy, baga ba siya sarada ito? Wala. Arap ka. Kaya ba yung isang kilo nito? 50 ka ba nga? 140, 70 ka ba nga? Ay, bala na, 70 ang kilo.
Ano kayo? Ba't wala na ang banana? Bako, ito. Ayan. Sila mo kayo prito. Ang pang siguro, one week na kayo mo, bago sa kagalaga. Sira mo lang bangas ka. Kulang ang kabangat. Dua? Muna. Oh, 90, 70, 79. Sila na, pusin. Pero, hindi ka mo. Pagkatawag sa kasalidan, daan kita silang sabi sa bangas ko. Mayroon sa beat. Kamu naman sila. Yun na. Hindi mo dyan na sinari. Ay, tirisin ko sinari. Tirisin. Tirisin. Sila, sa libo yung. Ah, sige pala. Tama yung. Igo dyan sa kular. Sa YouTube. Tirisin. Tete. Tirisin yari. Igo dyan. Ay, kung ano na ang gabitin. Gigit mo. Ah, gihulin na. Tagna dito. Arungan. Komporte. Muna yung putawa yaw. 200. Mublad. Bago. Ano marangka, dumay ka sa mga man panani. Sa birthday. Ay, baka sabay din sa October birthday. Ay, wala, magaway. Sa patas ka ba nga? Sarap pa ako. Daudaray, mo magkaligan mo. Kapo nga, damo. Pira. Pero dahil nagrada yan kabangan. Ay, yun lang. 200. Ibang mo, Francis Lamang. Puto na, kasi doon yung puti. Yung kulay. Sila, kasi doon na. Ang kilo ka sa nada, masupot ito. Yun yung masarap.
mo yung kadungan sa katuro. Ala, sabihin mo na kayo. Pero na malis rin yung malis rin ang ano, wala na. Hindi mo batak ng kami. Ato na boy. Hindi nga boy kumahilo pa. Dahil na. Ha? Para makadala mo. Uy, makabugot na ba?
Nag-ano ka na, nagsabi na. Hindi ko na naman Maray man, ay ka bangka. Kita na. Di ba Tito Andres? Ano ba?
Awa ka man ano, kanya, kasi naman yung warta. Kasi pwede mga kurot kahit pa, ito admit na pag... Ito naman na. Ito ko. Sa'yo mo. Wala na. Ako dyan manlangaw. Ito ko magdakot na langaw. Mura ba, asul? Hindi na boy, hindi ka naman nakakatang naked yan. Si Bibi, pagalas na bigla kang gatang bitis ko. Hi. Si Bibi. Ano ba? Ano ba din? Nga nagkatulog. Bibi. Baka na nagkatulog na parang ano, masarap ama. Hindi mo kalula sa dyan. Wala nila nakamagtay ba?
ang bibili pa tayo. Oh, ano mo yung itong puti kasi mo? No. Ha? Puti kasi langaw. Ano mo ito? Puti.
ang question. Matay mo na! Oh, gabi na din ka! Waka talaga! Ay, 140 po rin isang gano'n. 200. Ano mo? 150 po ang kilo. Sampit-sampit ko papasiri kami sa airport. Gumano, nahulog pagbalik mi dahil na mapa-airport pa sa kami kay kami. CCTV? Pa-review mo na CCTV. Kuyan, yan ho. Dawa day na suporta. Ano ko lang, mga credential. Mari ata nakapiyab ako sa airport. May taro akong ID. Hindi ko na ako makakahali. Ano, may camera ba ganyan siya? Pa-review mo. Ano ba ganyan Ay, nga? di ba na ito nahulog sa di ba? Siguro mo lang, ay di po mali pa-review ko lang. Amo ito ang panduan CCTV ni Bing. Ang problema, hindi naman na kasi bata mo, hindi na mawala. Ano hindi ganyan, mag-iisap mo ka pero hindi na kasi kaya guys, ano? Ayaw. Yung sa floor. Ano Bataway? Sige, sa taro. Sige. 200 sa Bataway. 140. 160 kilo. Tungo ka na.
Uy. Ay, madam. Ay, wala pa ako. Diba nagbibig pa mo? Kaya ako balik ka. Ano ba yan, mga tota? Ilang pa yun? Oh, ayaw. Wala ka na. Wala pa rin wala. 124. Wala na sila. Tawag ka lang, madam. Mga pahuli ka ng garden mo, bari na sa Yan ang ano, Kalaki. asang lang. Kalisi sa kahasa. Ay, balik ko na doon. Nakakatayo ba mo? Pinalian mo. Wala. Naling ba mo pula? Hindi mo na pa. One fourth. Fourth din. Ito 100 yun. Hindi isang kasang kilo. Siguro pwede sa engineer. Dahil. Okay. Ay, masarap na lang. Sige mo. Sige. Nagtama. Pwede na. Mga lumayo. Baka kasama ito. Yo. Wala na nang dumalolo. Sira na yan ni Papa. Hanapan ko ako. Udah sarung.
Tawal. Pablo. Naman ang, sila naman ka ang. Sino mo na? Grabe yung buhari, wala bakla. Sabi mo, sabi tawag na. May haralan din, bakla. Ay, sarari, ba diba na na? Bupati ko, yung serious pa tayo. Iba ang makanaran dahil kubara ka ng digdi. Doon sa agar luwas, yung haram. 70 ang kilo pili na kayo ito. Oo, buto pili ang aral, aral. Oo, pa ba kayo mag-city-city? Pinakaan. Ang gatas ka bang akan eh? Ang bangus ko nga ito. Ano dugi? Ay, naalam nila ako dito, kaya ganun yung staff. Ano sabi? Dugi mo nga, dugi sa iyo. Ang bangus. Mga sangkil. Ayan mo, dara, hindi ka wala ka sa padyak. Ano ang punan? Papati mo, linigit. Tingumil ka, baga mada, hindi ka nagpapano. Ano ba? Ano nga pa sa padyak? Sa hindi din. Sarang mo, sarang mo, sila ang sinaon. Oo, hindi ka man din nakarestrict. Wow, hindi ako nagpupunta na nag-straw. Padyak mo, kasi ka nakarestrict. Ikaw, ano man nag-straw? Hindi ka, sa ina mo kakakuha duman. Kung magkanag para sa ano, makawit. Oo, hindi na kami na para kain sa ko. Ano sa mga, ano sa bisyo? So, wala lang ito sa oratan. Pag-umaga po sa Dala ko lang. Hi, Dari. Dalo mo naman napataway, ma? Iyo, hindi ka sa linuo. Hindi mo ginagawa. Hindi mo ginayaga. Hindi, nakabay ka na. Pera pa ginayaga. Mali ka saga. Ito ang pinaso sa payo sa baka. Ano yun, boy? Ano kapag mga market, di ba?
Mga parapagod yung kumain. Kaya din ito. Yan, dyan nagpasa. Di ba kamay, makul-makay sila. Papa, makul-makay Ya, ya. Yo, ganyan ko sa basyon. Sa padyak, di ka duman. Time. Sige. Kumakain mo na. Huli na. Ano na, inununin ko kayo kasi ada man, ada man. Oy, maligay. Ano? Wala nga yun, buyo. Ang over pa. Over pa nga ito pala. Oh, yun yan. Ah. Madali mo yan. Kaya naman na yun. Kaya lang. Magkakaray dayo ito. Renta, kulang 20 pa. Dito tayo sa buhay. Gram. Yun na. Lama ka ba ka na magkao? Ang over pa nga ito naman. Yung pati. Binuyong kang nakalimol. Di ba mo na ito manang palalanginin ko? Nagkaro ko ito kabang sila. Wala yung kabang yan. Yeah.
Evermore in my arms. Kasi nagbuda na tulo na tulo. Agri. Hindi mo magbubuwan ng pang dugtog pwede mo sa rambuan. Daway ba ka na 200? Yo! Ito mo! 200. Ha? 200 ang kilo. Ang kilo? Ito mo! Sila ko matawan. Ha? Kung bili ka? Aw? Nahihilang na yung nagkatrabaho dito sa mga kaibigan. Pwede. 200. Hindi yan. Hindi, buka mas bawal. 150. Ayun na. Bako man na ano. Manila. Pangasinan. Ewo pero. Matawaan ko ano siya ang pero. Ang bako. Kwenta.
Oo, Sa puyon mo na. ayaw pa lang. Oo. Ay nga. Yo. Para nag... Iyo. Ikaw sila kung ngayon nawa, bulag pilot tubig. Ito natin ko yung sa kanan na. Ayun yung po na sa... Panang. Huwag tingal mo lang. Sira. Pinapalang ka pa. Pinapala ko kaya, right? Oo. Dali masasabi ka. Ayaw. Hindi nga, tingil duman. Dahil, diba? Dahil duman. Kabal ako. Sabon. Nakulaw na tigil mo ng bataway. Ubusan mo tigil ka. Ubusan nga yung ano. Kapaka. Sabon. Ang bataway na tigil mo na nakunaon. Ubusan mo tigil ang balang mo. Si, nagkilala ko sa wala akong ID. Nawala ko sa Ano, sira yan. Tada ba nagkakayo dito ba kung nandari sa kakay ni... Ba, sira yan. Dito ka sa tayo. Tama kung nandari mo nagbuto. Pero mo nagkakayo. Ha? Oo. Isay! Isay na po ah. Ibigit, ibigit. Pero maniraya. Sabahin mo kay Chokres. Ay, may pwede ka na. Hali ka man ang bari. May nakitang kay size si... Kapataran mo. Ay, ba na ba? Oo, hindi ang boto. Pagpigil ako ka. Ito sa pasa. Nakay din niya pagkay. Ayun. Maaliyan. Tayo niya ang ID mo. Tapos, hindi ka maalos. Lumakad ka. Matraman tayo. Ayun mo na nga. Ito. Makapagyo boto. Lumakad ka sa ba ko? Ang ganda display ko na. Sila ubon sa telephone. Duwa ito lo. Ay duwa. Tarok na siya. Ayun, kasi ano, Smart. smart, nakayos ko naman. Bango sa masarap na isira. Pero ano ko, yung bango. Ito. Ano, bango sa'yo mo batawa. Ako nga rin. Ang ganda ng isda natin. Oh, boss. 200. 160. 100 do yan. Ah.
Ano siya naman? Ano siya naman? So, sumuita. Bigla mo. Ano, ikaw niya, pagkali sila mo. Ikaw malo, pagkabot ng buwan. Ito mo na, hindi nga dahil nakatao. Ano itong ini? Itong ini? Pero pinigban mo, hindi na kung patawi, mahal, kung patawi, huwag ka. Pero ini? Dua na, dua mo. Bala ka, nakadua, diba? Kasi ito man, parang ka ba magpuna? Sa kamay. Ang dahil na po yung kasubang balong na sinilang ito. Yung bukan, pagkakakan din. Ano ba ito? Kuya, ano na? 15 kilo? Bukal na. Saan sa akin makampay yung burda ko na? Pero, burda ko na ang yun na. Dua na, dua. Ito mas sabay pa yung sabay pa ito yan. Baba. Yun na da. Pwede na mo. Yes, na pagkaduman. Sinigang sa ito. Sino ba magkabo? Isa na duman ka rabi. Ay, oo. Di ba na noon niya? Yes. Yes. Ano? Paano ka tulad na? Kurinta na nga din niya. Sinigang. Siguro na dua-dua. Para magkuhan. Ano yun sila? Oh, 50 ka ba na? Ito sa mo, masarap. Ang gatas ka ba? Yung mga mataway. Nagbago. Or na sino eh, no? Eh, nabili man mga ka-order dahil. Bayaran. Pagkasyan ka ba nga? Ay, baga. $200 ang saragbago. Ano?
Wow, tuloy na. Oh, kulang pa. Ikaw bakal. Oh, sarong kilo man tayo. Ito, wala na kilo. Eh, po, sarong kilo man. Anaga? Ito, wala na kilo. Eh, inisan ka sa kilo. Bako, ano na, meron po. Kaya naman, kaya naman po. Puri di na kumakuya mo. Kaya mo pa. Barato nga po. Ano na dahil mapapalo ka na yung tingalo. Kaya nga, hindi ko lang kumpupinti ko ano. Aray, hindi. Kumpupinti dyan, hindi ko lang. Kaya iba ito. Oo, di ba na? Pero call mo kayo na. Oh, 125. Hanggang po na lang. Okay, no? Madarak, ano, puti. Madarak mo ng gada. Ini, sila kayo pagkusilo na sa pula. Sa asawa kayo na ito. Ay, mo ay, ini, ah, 150. Napulong ang dara. Isa pa kung daw sa puti. Tawag ka yan pag para to. Magmahal. Magkatang sa makao. Ini sarap mulai na ini. Boy, pila yung ano, 350 grams, 270. 50 gram, 70, 50. Ano nga ni? Nangibi ka? Nangibi. Wala pa na. Ang pangit-pangit na. Yan, mura-mura niyo. Ay, maliwang ang po. Hindi ako pa pumasok kayo. Kaya bang
Facebook mo ba ganda? Arin din sa'yo mo na eh. Ano ba sang gato to? Ini. Oh, sige na. Pira sa 1 kilo? 60 sa ate mo, ma'am. 70. Oo, dahil may sa 1 kilo, ma'am. Sa ako bayadan. Ate sa kilo. Nagulong ako ng babae, di ba sa ato niya? Kung ano ba naman sa nanghapon, nagigsi pa. Yung pag dumaan sa nanghapon, hindi kayo para ba hindi aga. Balikay tayo na ma. Ay, wag sana ang bibi ko. Ang sarap pa mo. Palita mo sa tupad mo. Ay, naman lalagay. Ang Kalikan ako dumong. Ha? Anda. Diba, tigay doon na rin nilista na. Damag sa ng fighter la ko ba kay ano ka. Ikaw pa iya, mga taga-talabot ng sipir na. Kaya ako ba, magtupad mo. Siyempre. Mas damag na ba ha? Mga taga sa kay Anong doon ko? Hindi, anong doon ba? Diyan, para pa mag-abang. Layang. Kasi kung hindi sa burig. Ang mahal mo ng dadi. Ay, kaya ito pala da asyo kuriti. Burig ko na ako sa imo. Oh, kapag ka mo tinakalaw. Alam sa, ang alaga maliputon. Ay. Dodo. Wala. Kaya tagubo ko ng kamuso. Ano ka po daw? Itasan daw. Ano? Ano? Ay, iyo, ang cute. Ang cute yan ka. Pag mo na kasi. Ang cute. Ang cute yan ka. Ang cute yan ka. Ano ang anak ko? Dagdag na. Kung nga na ibig ko sinubuyo ko muna, tapos naman na sabi. Diyan ako, biyong ko na muna. Simunik. 50 ka ba? Ay, hulo ako na. Wala. Maduan, gilut. Ay, isang ribo. Eh, bakit ako nagbibilang? Mil ini. Ilagay ko kay Jun. Yung tatagin niya kay Maria. Basta pa ako pa ini ba? Dahil kasi sasabi sa dahil naban dahil pipipi ng parabas na maghapon. Tendaw ko. Ano niyo? Bobo. Ay, bobo. Bobo na. Unyo, kay sa ikya. Ano naman? Pura manambang sa ikay. Baka yung adsi ko ang sabi. Ano? Tingkon sa ro. Buy one pan. Ang buy one. Ah, detan. Ang partay ko sa tara ko. Yes. Ano man maramang paan? Sige ba di. Bye Junior, DJ. Tidak dan. Baka sayang. Diram di ang bango sa imparo nga. Ano ko na sa imana nila? Wala bitin ako kulamutan dahil nagbubakal digdi. Jangan. Nagbubakal ko lang mo sa panit. Ubilo diding kulamutan ang purti. Sabi ka nagbubakal. Ano ba sakit yan? Parang ko na. Ito daw bakit yan darat ko na auto ang Oh,
Ay, ano na hindi ako pila eh. Ano sa yan, ano? Ma. Makajang balua. Oh, sampai terus. Marara sa lingkod ka. Ya, dulu kapan pulang? Upload. Berarti semua ini udah dia udah pisan, udah mau gitu kan. Kira yan ha. Bukan lah, Ma. Tuwang kilo dah. Ano ang inis na kantanya? Ano ang inis na kanta siyan? Puto ni. Ano siya na iyan? Kumuusibigin. Sinasalo yun. Ang sarong kilo tayo ito? Ang gatos? Uya, mas masiram-siram? 200. Oto, isi ang kabanga. Ulit 50 kabanga. Mana ko yung bakal gira naman. Ayan, ang tubig.
Bibe! Wala din may tuwara sa para. O, to Luna! Luna! Mga doon sa karan nga ni Fred ko na granay. Ito mga balon mo ngayon. Kaya sa Luto granay. Jasmine. Ano? Luto. Ano? Oo, bayad na. Luto ka? Pinalintura ng karante at nagsakigang ka sa order. Sipili po ka magmakamaliputo ka maray. Matapang bang din. Dahil, para kaaban mo, naparang sa kami din. Maglilis kami kasi na may gas na may, kasi sinarama, may pagkatap, ano mo ko nakapilip. Umalito ka na, sabi ka, hindi ko pala abo, sukpon. Sabi niyo na, di na ko para katulong kang bulong. Alam, hindi pa mo kadoktora, pinadoktoran mo baga, para sita mo lang sila, ubos karong pimpra. Pipipar pa ito, man ko sa nagkalunggay. Sabi lang din mo. Yun na. Napaubo ka na kaya. May ba? Oh, may dabagaan. Ako na namin eh, masugili ka. Bayaan mo sa ako doon dahil bayaan mo may ba wala pa ako dumaan ano sulo pala ako din ina dati na ako ay ano ba wala ba talaga kan ina dati an apa du para kalian to tahun muro babon ni niyo pwede nga nakita pwede nga yan oh yan oh wala po mungkin dia dari mana? Dia dari mana sama kau boleh? Mungkin dari mana? Ini jangan tangan. Kamu saya sedekan. Bapak kulit punya aku dia tuh kayak ini dulu. Umuri kamu yan. Ha? Mare. Ano yung pama? Ano ba na ano yan? Umuri ka October, November, December, bulan, baka magkakataon. Wag na magkakataon. Magkakataon. Abot lang tao. Lang pa sa una kaya.
tay. Kuhaan ko na sa tambangon. Oo. Isa eh. Ano, madam? 50 ka ba ate dyan? Barato number? Ito, sumuan. Hindi mo. Ha? Ano ba siya? Nagtira mo siya tayo, ma? Naik. Ako na country. Ito na rin. May country. Anong baon? Mataway. May mga sing, di ba? Ay. Kaya ba kayo? Kaya ba kayo? Yan naman naghilo. Hilo ko. Walang yun. Ay, nakikot mo ka doon. Kung sa'yo ka ba ka nagpanakuan dito, sa'yo pa ka nagkabayad ng ay kawarin ka dito. Sa'yo ka ba ka nagpanakuan dito sa ulo? Kung sa'yo pa ko na nagkabayad sa mo. Madam, batawal ko ka, madam. Hanggang ka na. Ano ba? Ano ba? Numero ang ano, kibitan sa loob. Kumasin ka, tumasin ka. Ano ka? Ako, Adbel, ano ka? Ano ako, tumakbo ko. Wala, ano ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115
Tarungan ba ganito? Anong kilo po? Kaya nga. Wala pa sana. Pirino. Mali, nakandala ka mo ba? Ayusin nga ba?